Nawala ako ng few days, weeks na ata. Kasi I wasn't feeling really well. Kaya nag-take a break muna ako sa pag-vlog. Simula, I don't know what's going on with that. Iyak siya na iyak, hindi siya happy sa akin kasi gusto niya pumunta sa taas. Yung daddy niya kasi nagpipaint sa taas. Gusto niya pumunta. Eh, syempre, napipaint sa taas yung daddy niya kaya hindi siya pwedeng pumunta doon. Kaya, ayan. So grumpy. You're grumpy, aren't you? Not very nice today, but we need to go for a walk because I have not been outside for weeks. Kailangan ko lumabas. That is breakfast. What's the matter, Moles? Molly me. What's the matter? Nagagalit kasi siya, hindi siya pinapaakyat dito sa taas. Yan yung room pala na pinipaint ng asawa ko. Galit to galit. Tignan mo yung gate niya. Na nasira. Yes, Molly! Yes, Molly! What's the matter? Pagalit siya. What do you want? What Molly wants then? What Bubba wants? Agoy. Squeeze, mama. Squeeze! Would you like some bagel? Hello. Would you like some bagel? Bigyan ko lang si Molly ng bagel. Come here. Come here. Sit. Good girl. Wait. Good girl. Oh, yummy. You want some more? Some more, mama, some more. Nicely. Nicely. Oh, shush. Oh. You want another one? Wait. Nicely. Good girl. That yummy? It's all gone now. Gone. It's all gone. Okay? All gone. Ito ko lang sa inyo guys, yung orchid ko. Yung orchid. Namumulaklak na siya. Ang tagal ko siyang inantay na palabas yung flowers niya. Ayan o. I'm so happy. Yung isa wala pa. Ito yung isa. Madilim. Yan. Ba't yung dilim? Lagay ko muna yung black coffee ko. Yan. Tapos, nakita niyo yung roses ko doon sa labas. Ang dami pa nila. We're out! Nandito kami sa park. There's mommy. Hindi naman masyadong madaming tao kaya I'm okay. Molly and Daddy. We're just walking. We're going to town. Look at the cloud. I think uulan. In a few minutes time. Walking lang. Tapos kailangan ko kasi pumuntang town kasi kailangan ko bumili ng mga necessities. Yeah. Eureka! Just walking around. Observing human beings. Tsaka kailangan din ilakad si Molly. Kaya kailangan naming lumabas. Ayoko sana. Pero, I need to. Kailangan ko makita ang mga tao. Realidad, I would say. Hintay kami dito. Hintay kami, Daddy. Tingnan si Molly. Napaka-impatient niya. Tinitingnan lang niya yung mga taong passerby. Napaka-curious ni Molly eh. Ano pa nangyayari sa dito?
Dito lang ako, umupo. Kyung kyung. Hi, Sushi. Punta kaming town kanina guys, kakauwi lang namin. Pero gusto ko ipakita sa inyo kung anong binili ko mga skincare. Boots, nagpunta kaming Boots. Doon ka makakabili ng mga skincare mo, mga, yung mga necessities mo. So, ang binili ko ay Neutrogena. Kasi ang sabi dito, new daw siya. Kaya gusto ko lang siyang itry kung ano yung result niya. Kasi sabi dito, with turmeric cleanses and calms stressed skin. Hindi naman masyadong stress yung skin ko. Pero, ang sabi kasi for spot-prone skin. Kaya, at saka oil-free siya. Kaya gusto ko siyang itry. We'll see kung ano yung result niya. Tapos, naubusan na din ako ng toner. Kaya bumili ako ng bagong toner. Pero, ibang toner yung binili ko. Kasi yung dating toner ko is yung aloe vera na toner. Bumili ako ng iba. Tapos sabi kasi may glycolic acid. To be honest, hindi ko alam kung anong ginagawa ng glycolic acid sa skin. Pero gusto ko lang siyang itry. Para maiba naman. Tapos bumili din ako ng tatlong sheet mask. Ito, tatlo. Gusto ko lang silang itry. Kasi nung tinignan ko yung likod, ganun ako. Tinitingnan ko yung likod kung saan sila made. It's made in Korea. Alam naman natin, di ba, yung mga Korean na skincare, magaganda talaga sila na skincare. Kaya bumili ako ng tatlo. Yung isa is with hyaluronic acid. Yan. Yung isa is with collagen. With added collagen. And the other one is with added peptide. Now, hindi ko din alam kung anong ginagawa nila sa skin. But for sure, i-update ko kayo kung ano. We'll see. Dinner time guys, kain tayo. Potato, cauliflower cheese, at saka chicken. Let's eat. And for pudding, I'm gonna have some ice cream. Ito yung flavor niya guys. Triple chocolate ice cream topped with chocolate. Yummers! Yan yung ice cream ko. Tapos nilagyan ko rin siya ng Oreo. Kain tayo. Kain tayo guys, dessert. Oh, sino bang hindi tataba? Ice cream at saka Oreo. Ang lakas ng ulan guys. Sobrang lakas ng ulan. Kasi sa conservatory namin, parang siyang see-through siya, di ba? Makikita mo siya, look. Ang ganda tingnan. Ano na siya, 8 o'clock na ng gabi. Tapos ang ano pa din niya, light pa din siya. Pero tingnan niyo yung ulan, oh. Diba? Kaya pag umuulan, gusto ko, nagtatambay ako dito sa conservatory namin kasi nakikita mo yung ano doon. Nakikita mo yung ulan doon. It's very calming. Hihilamos lang ako ng aking pagmumukha. Kasi ano na dito, about 9 o'clock ng gabi. I need warm water. So may bago pala akong cleanser. Hindi siya bago. Dati ko na siyang cleanser pero nung gumamit ako ng Kojic, hindi ko muna siya ginamit. Tapos ginamit ko na naman siya ulit. Kasi yung skin ko, nagda-dry na naman siya. Kaya bumalik ako sa cleanse and polish ko ni... Nakita niyo ba? Clean and polish ko na Lizel. Isang ano lang siya, isang pump lang. Yan. Yan lang talaga. Tapos, para siyang cream. Pag bumibili ka nito, the Lizel, they usually give you the muslin cloth. I think that's what it's called. The hot cloth. Kagyan naman rin siya. Ganyan. Warm yung water.
I love the feeling of this because it's so calming. Nakakalma. Yan, and then after that, so nagawa ko na yan. And then after that, yung Neutrogena na pinakita ko sa inyo kanina, yan. Yan yung itatry ko para mag-double cleanse ako. I usually do double cleanse. So dati, what I use is, I use the Kojic soap and then the cleanser. And then, because I like to try other cleansers, so I'm just gonna use this. I don't really know how much do you need, but that's the foam. It's a foam. Ooh. Look. It says mousse, but it's more of a foam than a mousse. Oh, it smells nice. Oh, I like the smell of this. It's so nice. My face is dry now, and what I usually do is nag-scrub ako ng aking lips. And the scrub that I use is brown sugar. Nilalagay ko lang tong brown sugar dito. So maglalagay lang ako ng brown sugar sa aking kamay. And then just put a little bit of water. Para naman mabasa siya ng konti. Then what I usually do is pinibreak ko siya. And then just scrub your lips. And that's it. You know, just the brown sugar, and then I'm fine. And then maglalagay lang ako ng mask. I will use the collagen one. With added collagen. Gusto ko i-ano yung mask religiously 2 to 3 times a week. May ano pa ko. May paano pa siya. Folds. I'm really bad at putting mask. But who really cares, right? Ugh, so bad. So that's the nose. Where's the nose? Okay, so here. I'm just gonna leave it for 50 minutes. That's what it advised on this one. So yeah, good night guys, and I will see you next time sa aking video. Good night.